To, masarap to, pare. Sarap ba yan? Sarap ba Masarap, yan? Tingnan mo, tingnan mo. Sige, higupin mo, higupin mo. Higupin mo. Talagang napaka-rayubot yung sabaw. A few moments later. Good morning! Nandito kami ngayon sa Lubao. Ay, nakasama rin namin yung Kaway. Mga legend. Ayan, Sir Chris. Punta kami ng Sibol sa Bataan, sa Dinilupian. So, nagbablog din Sir Chris. Pangalan niya, Chris Moto. Moto Chris. Moto Chris. Yeah. Oh. Subscribe lang mga sir, mga ma'am. O yan, subscribe din kayo sa kanya, Moto Chris, yung ano niya, yung YouTube niya. So, mag-ride kami ngayon, pupuntang Balanga. Balanga no, Ben. Bataan, Balanga, Bataan. So, tara. Kaway ko muna, bago yung bike mo eh. Alas 7, 7:17. So, tara. Hindi ka tayo harangin doon, sir. Ano? Ha? Saya. Titignan natin. Baka harangin tayo eh. Pag-tigil natin, simulan ko yung bago. Mga legend yung mga kasamaan ko eh. O yan, so tara mga Lodi. Ito tayo ngayon ng Balanga. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kami. Hindi nakasama yung father ko kasi may trabaho. Kaya kami muna. So tara, ganda ng bike ko Sir Chris, Giant TCR. Hey! Hey! Good morning! Wala akong pantir nung... Okay, Nestor, saan tayo punta? ano kasi yan? Wala nga. Wala kaya tayong aberya dito uli. Wala. Baka harangin ulit tayo, bukid tayo. Ito tayo ngayon. Let's go, Ben! So nandito kami ngayon sa checkpoint, ayan. Napapansin nyo na nagulongga po kami, diyan kami naharang. So pupunta kami ngayon ng Bataan uli, baka maharang kami. Ayun si Mang Ben nakalabas oh. Ayun oh. Maharang kaya tayo. Tara! Sige mo. Tara! Ay si Mang Ben nakalusot eh. O yun oh, sigurado, hindi kami pinadaan. Oh, di kami pinadaan doon sa lugar. Iikot na naman kami doon sa bukid. Sa hacienda ko. So titignan natin ngayon kung maputik uli. Ngayon kung maputik, turn around, balik. Pero kung hindi maputik, bubuhatin uli natin yung bike. No? Tara! Oh, tara. So yun nga, hindi na naman kami pinadaan. So nababalik uli kami dun sa bukid. Kung nakita nyo yung dinaanan namin nakaraan na nagputik kami, nag-alis kami ng sapatos. So titignan natin ngayon uli kung maputik. Pero hindi naman maulan eh, kaya sigurado tuyo naman yung daan. So yari na naman tayo ngayon ito. Pag maputik, balik daw tayo. Pero pag tuyo, di go tayo, wala namang problema. Babalikan natin yung hacienda natin. Kasi Sunday ngayon eh, wala na naman kami QR code eh. Matigas ang ulo namin eh, pupunta kami ng ano, Mang Nestor, pag linggo, puro tayo aberya pag Olonga po eh, no? Lagi tayong aberya pag... Dapat meron tayong agad eh, para pinapapasok tayo eh. Oo eh. Sana hindi na maputik dito. Kasi nang dati eh, punta tayo dito, maputik eh, grabe yung putik. Dinaanan namin na maputik. Ito na siya ngayon. Okay na daanan. So sa lahat ng bikers dyan na taga San Fernando, Pampanga na pupunta ng Bataan pag Sunday dito sa Santo Niño Barangay, kaso private property to. Baka pag dumaan kayo rito, bawalan kayo. Pero okay naman, mabait naman yung card eh. Ayan yung mga putik dati na malalalim nung pumunta kami na umuulan. So ngayon okay na siyang daanan. Kasi kung maputik to, wala, babalik kami. Kasi ayaw naman namin na mag-ride ng pumuputik. Tapos dala namin ng road bike. Oo, haba rin ang nilakad ko dito nun. Yan o. Tsaka puro tubig to na. Pre. Walang tuyo eh. Diyan mo ata nilakad eh. Banda doon. Oo, dyan. Oo, dyan. Pero dito basa-basa na dito nun. O dyan. Oo, lalim-lalim ng ano dyan, ang mga putik. Pag talaga road bike eh, ano, mahirap pag maputik-putik. Honda dyan, duyan. Ano? Duyan, Manggang. tapos may 1 milyon ka sa tabi. Sarap, oo no? Tapos may pero gusto ko sa ganitong buhay pre, ganitong lugar. Presko, ayaw kayong maraming tao. Oo, hindi mabubula ako yung katabing bahay. Ayan, dumaan na naman kami dito sa private property nga. Ayan, nakidaan kami. Salamat po.
dumaan kami. Boss, magandaan lang. Thank you, boss. Pandemic ako. Wala nang pandemic. O, so nandito kami ngayon sa ano ko, hektarya kong lugar. Ayan, o. So, binalikan ko yung mga baka ko, tsaka yung mga... baka nalagnat, sinipon eh. Nagdaan yung baging Ulysses. Nakikita nyo? Sa... Binalikan namin kasi bagyong Ulysses eh. Mang Nestor, anong kaganapan natin dyan? Ako yung ano, doktor ni Leonardo. Doktor ka. Ikaw ang veterinaryo. Veterinaryo, no? Pick upin namin kung may mga lagnat sila o injured. Andito na naman tayo sa Barangay Saba. Naalala mo ba yun? Ayan, Saba. Yan. Tapos may manukan, no? Lagi tayo dito eh. Basta pag papaulongga po tayo, may aberya lagi eh. Yan. Buti nga mukha mo. Hindi umulan, tapos yung dinaanan namin walang putik. Kaya okay na okay pa rin. Hindi na kami nagbuhat ng bisikleta. So nagugutom na ako, hindi pa kami nakakarating. Gutom na ako. Oatmeal lang inalmusal ko, nagugutom na ako. Ano kaya, masarap yan, pares, mainit. Tapos ko, pag nag-ride talaga ako, pre, bukang bibig ko pares. Di ba? Pali dun sa, dun sa ride sa Arayat, pares. Masarap kaya, ang sarap ng pares sa Arayat, pre. May sebo na taba talaga, ng baka. So ganito yung daan dito sa Bataan, malapad. Yan ang lapad, oh. Ayan, paahon yan, nakababa. Nakababa, nataas, nakababa, nataas. Magkinig pa rin yung dalawang matanda, oh. Si Mang Nestor, tsaka si Mang Ben. Sila ang dalawang naglalaban. Habol tayo, habol. Habol tayo sa ahon. Habol tayo, habol. Go! Tumatarima. So yun nga, kakatapos lang namin maahon. So tumatakbo kami ng 30 sa ahon dito sa... Ano tawag dito? Dinalupian? Pakyat? Masyado yung hinataw eh. Si Mang Nestor siya ang nag-trigger eh. Starter siya eh. Hinahataw nila, tumatakbo kami ng 30, paahon no dyan, no? Pag umpisa pa lang, syempre pag wala pang warm up, huwag nyo muna hatawin. Lalo na pag aahon. Kasi mabibigla kayo, tawag nun, masusunog. So kailangan nyo muna mang warm up. Pag bumukas na yung katawan nyo, bumukas na yung sistema nyo, pwede nyo na siyang hatawin. Pero pag labas nyo lang ng bahay, tapos hinahataw nyo na, kung tawag nun, masusunog kayo. Hindi lalabas talaga yung totoong lakas, kaya kailangan nyo mag-warm up. Interval ka. Interval. Hey! Morning! So ayun, dami natin kapasiklista. Inutulok niya mga lodi. Siguro girlfriend niya to or asawa niya. Good morning! Lakas sir
Dito, packet na packet. Muna ng Sibol. Time check tayo ngayon, alas 9, saktong 9:06. Kasama si Sir Chris, lakas. Lakas pa rin. Dito kami papunta ngayon. Pagod na pagod. Sibol, akyatan. So may naiwan pang dalawa sa likod. Si Mang Ben tsaka si Mang Nestor. Medyo tinaas kasi tinaas ni Sir Chris yung pacing eh. Matakbo ng 35 packet eh. Taas eh. Oo. 35 pa yun? Oo. Taas eh, 35 ano pa nga tayo, 38. Pumitik na 38. Ganun eh. Oo, mataas. So hinintay pa namin yung dalawa. So medyo naiwan kasi tinuloy-tuloy na rin yung pacing eh. Gaan-gaan kasi nung bike ni Sir Chris oh. Maganda lang sa pababa. Giant TCR. Kapit po, ang ganda oh. Bukay, ayan oh. Ayan, pakyat, Sibol. Meron ano dyan eh, swimming pool. May swimming pool dyan, Olympic size na swimming pool. Nakapag-swimming na rin kami dyan. Sa mga taga-Balayan dyan, sigurado alam niyo yan yung Sibol Resort. Yan, maganda dyan, sigurado. Ayan ang dalawa. Ayan ang dalawa, Mang Nestor tsaka si Mang Ben. Yan oh, next to next sila. Oh, pakyat tayo sa taas sa Sibol. Mang Nestor, nag-olive oil ka ba ngayon? Siyempre, Oo. hindi nawawala yun. Ang sikreto ni Mang Nestor, bago mag-ride, kukuha siya ng isang kutsarang olive oil. Yan, iinumin niya lang. Para sa mga ano yan, sapat sa joints. Sa mga joints, Oo, para sa joints. madulas. Oo, para Huwag kayong padyak. Oo, syempre mas maganda yung madulas. Naiipit. Oo, Parang maganda- makina yan, pagka walang oil, Walang oil. Pangit ang tunog. Oo. Magaspang ang takbo, no? Gaspang. Oo. Kaya dapat may olive oil para laging madulas at basa. kakalimutan ha. Hindi niya Kapadyak. Nakalimutan ko lang. Kakalimutan yan. Nauna na si Mang Ben, oh. Mauna ka. Mainit eh. Nauna na si Mang Ben, umakyat na, umakon na sa ano, kanto ng Sibol. Time check, alas 10, nandito kami ngayon sa loob ng Balanga 7-Eleven. Paboritong kainan ng mga siklista. Pili sila ng pagkain. Kami maghihintay lang kami dito sa labas. Kumusta naman ang ride natin? Ay, talagang napakaganda. Ganda ng panahon, no? Eh, maganda eh. Ang Hindi ganda. tayo ganong nahirapan Hindi tayo nahirapan, no? Chill-chill lang eh, no? Oo. Kita mo na yung mga bike nila, oh, gaganda oh. Ganda. Bago. Ito pala yung ano, Twitter na bago ngayon, 2020 model oh. Twitter Pro, bago, size 44. So ibabike check natin yan pero hindi muna ngayon. Para another content yan, Jay, no? Magkano mo nakuha to, pre? 29.5 Twitter Pro. Ganda ng tayo oh. Yan. So 29.5 siya, 11 speed na rin. A few moments later. Yo! Time check! Anong oras na? 11:30. Pabalik na kami. Galing na kami ng Sibol. So may pinuntahan lang kaming tao doon. Sa plot ni Mang Nestor. So kailangan talaga meron kayong dalang extra interior tsaka patch kit. Kung ayaw nyo mag-patch, so interior na lang. Ayan. So pauwi na rin kami yan. Ano yan, Mang Ben? Spalto. Nakaapak na yung spalto malambot. Ayan o. So ito yung bike ni Sir Chris. Babike check natin ngayon. Kung makikita nyo, ayan si Sir Chris. So ito yung bike niya. Napakagaan. Pwedeng buhatin ng isang kamay, kahit daliri lang. So ibabike check natin siya ngayon. This Giant TCR na alloy. So alloy siya, tapos ang group set niya is full Ultegra group set. Size niya is extra small. Tapos compact siya, size 48. Napakagaan siya. Yung TCR na to, mga lod, para siyang gaan ng carbon. Gaan siya ng carbon, pero yung tibay is alloy. Kaya kung magkakabudget din ako, ganito yung gusto ko. Giant TCR pero alloy. Tapos carbon yung fork, pero yung gaan niya is napakagaan. So dito na ako, compare sa magka-carbon ako kasi ang price niya is umabot ng 130,000 dito sa full bike ni Sir Chris. Yan, oh. Giant PCR siya na ewan ko lang kung anong year model. Tapos yung ano niya, wheelset niya is Novatec na Jetfly na Novatec na sealed bearing. Tapos speedometer niya Giant din. Giant compact. Sarap pala yung ano dito, masarap pala yung panin. Marayupat, no? Oo, marayo pa yung sabaw. So hello mga Lotte Cake, so pauwi na kami. Makakuha rin kami ng 100 plus kilometers ngayon today.